Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, January 28. Vaping at paninigarilyo bawal na sa CSFP. Smoke-free ordinance, planong amyendahan para sa mas mabibigat na parusa. High-grade marijuana, nakumpiska ng BOC Clark. 3 suspect timbog sa Mawalacas City by bust. Best practices sa waste management ng Santa Ana, maaaring tolaran ng ibang LGU ayon sa DILG Pampanga. Profile ng 15 Vice President sa Pinas, tampok sa exhibit sa Pampanga Statue. Mawalacas City planong gawing industrial commercial hub. May mga balitang lumaling Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwenta. protection ang Hindi lang usok ang target linisin ng lungsod ng San Fernando, kundi pati ang kinabukasan ng kabataan. Paigtingin ng lokal na pamahalaan ng smoke-free ordinance, kasabay ng panukalang masabigat na parusa laban sa paninigarilyo at vaping. Panoorin po natin ang ulat sa CLTV 36 Vertical Reports. May mga balitang lumaling pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwenta. protection ang Alam nyo ba na bawal ng vape at sigarilyo sa City of San Fernando, Pampanga? Seryoso ang syudad sa smoke-free policy at may legal na parusa para sa mga lalabag. Matapos magsagawa ng surprise inspection at Information, Education and Communication o IEC campaign, ang City of San Fernando LGU nitong January 23, kinumpirma rin nila ang planong pag-amyenda sa City Ordinance No. 2014-007 o ang Smoke-Free Ordinance upang higpitan ang parusa laban sa paninigarilyo at vaping. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Councilor Celestino Tino Dizon, sinabi niyang bagamat epektibo na ang ordinansa mula pa noong 2014, kailangan na raw itong i-update alinsunod sa Executive o EO No. 26 ng National Government na pinalawak sa pamamagitan ng EO 106 Series of 2020 kung saan may detalyadong regulasyon na para sa vaping at e-cigarettes. Kaugnay niyan, binigyang diin ni Dizon na saklaw na rin ngayon nang ipinatutupad na EO ang pagbabawal hindi lang ng traditional na sigarilyo kundi pati na rin ng vape products na patuloy na nagiging popular. So, nung 2014 pa ho to. So, 12 years ago, it's my 4th term as a councilor. Ngayon naman ho, we need to update. Ito ngang executive order na to para dun sa pagbabawal ng paninigarilyo ng regular cigarettes and yung pong mga vape po natin, yung ngayon na nagiging popular, lalo na sa mga kabataan. Kasabay ng planong pag-amyenda sa City Ordinance, balak ding higpitan ang mga parusa laban sa mga lalabag. Maaaring itaas ang multa at posible na rin ang pagkakabilanggo alinsunod sa mga umiiral na EO. No, so, with this executive order ho, aayusin ho natin itong, a-amend po natin itong local ordinance po natin para updated do siya. Particularly dun sa mga penalties, like dati po 2,500 lang, no? Balak po natin gawin 5,000 ho. And then, ginagawa na po ngayon ng DTI, no? Department of Trade and Industry, and saka yung CIDG, kapulisan po natin, inuhuli po yung mga, lalo na yung mga nagbebenta ng mga vape po na hindi ho nagbayad ng tamang tax. Saka yung mga nagbebenta sa mga kabataan without checking the age po, binibentahan ho nila. Aniya, layunin ng LGU na i-localize ang naturang executive order upang magkaroon ng pare-parehong parusa habang ang mga deputized agencies ay mas epektibong maipapatupad ang smoke-free ordinance sa buong lungsod. So medyo mabigat po yung penalty dito, no? May kasamang kulong po yung ating executive order. Now we have to localize this executive order number 26
Kasi nga ho, para magkaroon din ng same penalties dito sa syudad po natin. No, para doon sa mga enforcing agencies po natin, kagaya ng CPOSCO, kagaya ng environment, and sa CHO, no, sa health office po din natin, pwede na nilang mapa-implement. Kaugnay niyan, iginiit ni Dizon na mahigpit na i-implement ang 100-meter radius rule kung saan bawal na bawal ang paninigarilyo, vaping at pagtitinda ng sigarilyo at vape malapit sa mga paaralan, ospital, mga klinik at simbahan. Aniya ang mga deputized personnel mula si POSCO, Senro at CHO ang mangunguna sa panguhuli at pagpapataw ng parusa laban sa mga individual at establishmentong lalabag. Sila po ang mga deputized na manghuli, magbigay ng mga penalties sa mga violators po natin na individual tsaka mga establishments ho. No? Kasi mayroon din po tayong, you could say na yung layo, vicinity or proximity ho, 100 meters ho. Dapat wala akong nagtitinda ng vape, sigarilyo, tsaka wala pong naninigarilyo. Sa huli, hinikayat niya ang publiko na sumunod sa ordinansa para makaiwas sa multa at kaukulang parusa. Iginiit din niya na ang mahigpit na pagpapatupad ng smoke-free policy ay para sa kalusugan ng komunidad at proteksyon ng kabataan laban sa mapanganib na bisyo. No, bawal po ang paninigarilyo. Ito po ay hindi magandang bisyo. No po? Kaya, lalo na sa mga kabataan ko. So, pinoprotektuhan po natin ang ating mga kabataan para hindi na sila matuto na manigarilyo or mag-vape. Kaya, binabawalan po natin ang pagtitinda at paninigarilyo po. No? So, makikita po natin ang mga kapulisan tsaka po yung ating mga ibang ahensya ng gobyerno ng Siyudad ng San Fernando to be implementing this ordinance and this executive order coming from Malacanang po. No? Kasama si Reynela Tugay, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nabisto ang tangkang pagpuslit ng marijuana na isinilid bilang padala ng Bureau of Customs Port of Clark. Habang sa Balacas City naman, timbogan 3 sangkot sa illegal na droga sa bypass operation ng PIDEA. Nasabat kamakailan ng Bureau of Customs o BOC Port of Clark at Clark Interagency Task Force Against Illegal Drugs ang 712 grams ng high-grade marijuana o kush. Idineklarang jeans ang naturang padala na nagmula sa California, USA at dumating sa Pilipinas noong ikalawang linggo ng Enero at may destinasyong Batangas. Naflagang parcel sa X-ray inspection project matapos makitaan ng kahina-hinalang imahe. Agad namang nagsagawa ng physical inspection ng mga customs examiner sa presensya ng mga operatiba ng PIDEA, PNP at iba pang mga otoridad. Dito natuklasan ang isang plastic bag na naglalaman ng tuyong dahon at mga fruiting tops na pinaghihinalang marijuana. Nakumpirma ang illegal na droga matapos ang chemical analysis sa kinuhang sample ng PIDEA. Tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 1 million pesos ang nasamsam na kush. Naglabas ng warrant of seizure and detention laban sa nasabing shipment batay sa Republic Act No. 10863 o Customs Modernization and Tariff Act, kaugnay ng RA No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ayon kay District Collector Jairus Reyes, layunin ng operasyon na panatilihing ligtas ang mga airport gateway at pigilan ang pagpasok ng illegal na droga sa mga komunidad. Muli namang iginiit ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno na nananatiling alerto at alisto ang mga opisyal ng BOC, katuwang ang mga law enforcement agencies upang maprotektahan ng hangganan ng bansa at patuloy na maging ligtas ang publiko laban sa illegal na droga. Samantala, 3 drug suspect naman ang nasa kote sa Anti-Illegal Drugs Campaign ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA nitong linggo, January 25 sa Mabalacat City. Isinagawa ang bypass operation bandang alas 8:56 ng gabi sa isang makeshift drug den sa Barangay Biabas sa pagtutulungan ng PIDEA Tarlac at Pampanga Provincial Offices kasama ang Mabalacat City Police. Na-recover sa mga salarin ang 8 pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 54,400 pesos kasama ang iba pang drug paraphernalia
at buy bus money. Inihahanda na ang mga kasong paglabag laban sa mga suspect batay sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Gumugulong na ang dismissal proceedings laban sa absent without leave o awol na pulis na itinuturong utak ng pagdukot sa isang negosyante sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na haharap sa mga kasong administratibo at kriminal gamit ang buong pwersa ng mga batas laban sa hindi pinangalan ng pulis. Hindi anya kukonsintihin ng PNP ang sinumang pulis na nag-iisip at kumikilos na parang kriminal, lalot ang hanay mismo nila inaasahang sumugpo ng mga ito. Matatanda ang dinukot ang biktimang negosyante habang papasok sa kanyang bodega sa barangay Kapitan Pepe sa Cabanatuan City. Humingi ng 5 million pesos na ransom ang mga suspect, ngunit kalaunan ay ligtas sa nasagip ng pulis ang biktima sa barangay Bacod Bayan. Naaresto sa San Miguel, Bulacan ang 49 anyos na awol na pulis na itinuturing na mastermind ng krimen at pinsan pa umano ng biktima. Dalawa pang suspect ang nadakip sa mga isinagawang follow-up operations sa Cabanatuan City at Palayan City, Nueva Ecija. Matapos naman ang insidente, iniutos si Nartates ang nationwide validation ng mga awol na pulis, kabilang ang pagbibilang ng mga service firearms at mga pinagkaloob na police ID upang matiyak na hindi magagamit ang mga ito sa illegal na gawain. Nagsimula ng military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa isinagawang Maritime Cooperative Activity sa Bajo de Masinloc. Pinalalakas raw ng mga pagsasanay ang koordinasyon ng dalawang bansa at pagtugon sa mga banta sa national security. Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nagsimula ng military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa 11th Bilateral Maritime Cooperative Activity sa karagatang malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea nitong January 25 at 26. Sa isang media briefing, sinabi ng Armed Forces of the Philippines o AFP na ang 2 araw na naval at air drills ang hudyat ng mga aktibidad at pakikipag-ugnayan ng puwersang Pilipino at Amerikano para sa taong ito. Muling pinagtibay ng pagsasanay ang matatag na alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos. Gayon din ang magkatuwang na pangako sa pagpapalakas ng seguridad sa karagatan, pagpapahusay ng operational interoperability at pagsusulong ng rules-based international order sa Indo-Pacific region. Sa 11th Bilateral MCA, ipinadala ng AFP ang guided missile frigate BRP Antonio Luna, mga FA-50PH fighter jet ng Philippine Air Force, isang A-29 Super Tucano aircraft at isang AW-109 helicopter. Lumahok din sa panig ng Pilipinas ang Philippine Coast Guard vessel BRP Gabriela Silang. Mula naman sa panig ng US, lumahok ang USS John Finn, isang guided missile destroyer at isang MH-60R Seahawk helicopter ng US Indo-Pacific Command. Pinagsaman sa drills ang naval at air operations, kabilang ang replenishment at sea stationing, replenishment at sea approach, surface warfare exercise, night steaming, photo exercise at passing exercise. Sa pagtatapos sa mga military exercises, napahusay umano ang koordinasyon, tactical skills at mutual understanding ng magkaalyadong puwersa. Sinabi rin ng militar na ang mga pagsasanay na ito ay lalo pang nagpalakas sa kahandaan ng AFP sa pagtugon sa mga hamon sa karagatan at sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Samantala, kinumpirma ng isang mataas opisyal ng Philippine Navy na may namataang frigate ng Chinese People's Liberation Army Navy sa loob ng exercise area. Ngunit hindi ito nagpakita ng agresibong aksyon at hindi rin umano nakasagabal sa mga pagsasanay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung dati ipinasara, ngayon malaki na raw ang development sa Materials Recovery Facility ng Santa Ana, Pampanga, bunsod ng epektibong pagpapatupad ng waste management ng munisipyo. Isa ang Santa Ana sa mga LGU sa Pampanga na may tuturing umunong modelo pagdating sa waste management. Ayon kay Department of the Interior and Local Government o DILG Pampanga Director Myra Moral Soriano, maganda ang sistema ng bayan sa pangongolekta at pag-recycle ng basura. Pinatunayan ito sa pagbisita nila sa Materials Recovery Facility o MRF na naturang bayan kasama ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office. Matatandaang dati itong ipinasara ng Environmental Management Bureau dahil sa paglabag sa batas. Pero ngayon, isa na raw ito sa pinakamaayos sa MRF sa lalawigan. Ipinakita sa aktibidad ang matibay na paninindigan ng munisipyo sa tamang pamamahala ng solid waste at pangangalaga sa kalikasan. Sa pamamagitan ng mga umiiral na kagamitan sa pasilidad, ang mga nakokolekta at nare-recycle na basura ay napoproseso upang maging kapaki-pakinabang na produkto tulad ng bricks, pataba at iba pang organic materials. Makatutulong daw ito hindi lang sa pagbabawas ng basura, kundi pati na rin sa paglikha ng mga praktikal na gamit para sa komunidad. Pinuri naman ni Penro Art Punzala ng MRF dahil sa malaking pagbabago nito kumpara noong ipinasara. Samantala, ibinahagi ni Mayor Dinan Labong na epektibo ang implementasyon ng segregation sa bawat tahanan. Kung dati, gumagastos ang munisipyo ng halos 1 milyong piso kada buwan, ngayon umaabot na lamang ito sa 200,000 pesos. Plano ng LGU na palawakin ang pasilidad at gawing eco park na kasalukuyan ay pinagtatamnan ng gulay at iba pang halaman. Handa rin daw ang alkalde na ibahagi ang kanilang sistema sa iba pang lugar habang pinahuhusay pa ang garbage collection and management hanggang makamit umano nila ang zero waste. Bilang suporta, nagkaloob ang PGNO ng 2 unit ng cargo tricycle sa munisipyo para mas mapabilis at mapahusay ang koleksyon at segregation ng basura sa barangay level. Batid naman ng DLG na sinasalamin ng inisyatibang ito ang patuloy na pagsisikap ng bayan na isulong ang responsableng pamamahala ng basura at palakasin ang mga lokal na programang pangkalikasan tungo sa mas malinis at mas maunlad na Santa Ana. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Iba't ibang electric cooperative sa Pampangang nag-update ng kanilang power rates ngayong Enero, kaya naman ilang kabahayan sa Pampangang makakaranas ng pagbabago sa kanilang monthly electric bill. Bumaba ang singil sa kuryente ng ilang electric cooperative sa Pampanga ngayong Enero kumpara noong December 2025 batay sa kanilang latest power rate advisories. Sa Pampanga 1 Electric Cooperative o PELCO 1, nasa 8 pesos and 98 centavos per kilowatt hour na lamang ang singil ngayong January mula 9 pesos and 18 centavos noong December 2025. Para ito sa mga consumer na may humigit kumulang 200 kilowatt hour na konsumo. Ang PELCO 2 naman ay nagtala ng pagbaba mula 10 pesos and 62 centavos per kilowatt hour noong Desyembre, patungo sa 10 pesos and 23 centavos ngayong Enero. Ang naturang rate ay base sa humigit kumulang 100 kilowatt hour na konsumo ng residential consumers. Sa PELCO 3, bumaba rin ang singil sa kuryente mula 10 pesos and 77 centavos per kilowatt hour noong nakaraang buwan, patungo sa 10 pesos and 40 centavos kada kilowatt hour ngayong Enero. Samantala, tumaas naman ang singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Company as FELAPCO mula 11 pesos and 10 centavos per kilowatt hour noong December 2025. Umakyat ito sa 11 pesos and 36 centavos kada kilowatt hour ngayong Enero para sa residential consumers na kumukonsumo ng tinatayang 240 kilowatt hour. Paalala sa mga consumer, mas mainam kung i-monitor ang inyong konsumo, magplano ng maayos at maging responsable sa paggamit ng kuryente upang makatipid. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Kasabay ng 90th anniversary ng Office of the Vice President o OVP, binuksan ang isang pop-up exhibit sa auditorium ng Pampanga State University o PSU sa Bacolor, Pampanga ngayong Miyerkules, January 28. Pinangunahan ni OVP Undersecretary Zuleika Lopez,
Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo ang ribbon cutting kasama si Bacolor Mayor Eduardo Dimandatu, PSU President and Dr. Enrique Baking at iba pang staff ng universidad. Makikita sa exhibit ang mga larawan at kwento ng 15 natatanging tao nagtrabaho bilang VP mula pa noong taong 1935. Layunin nito na mabigyan ng sapat na kaalaman ng mga mag-aaral at mamamayan tungkol sa responsibilidad ng pangalawang Pangulo. Bukas ang nasabing exhibit simula January 28 hanggang February 2, 2026. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bumisita ang Department of Agriculture sa piling pamilihan upang malaman ang mga dahilan sa paggalaw ng presyo ng mga produkto. Hakbang raw ito upang maintindihan ng mga negosyante at makagawa ng mga panuntunan para maprotektahan ang consumer. Pinag-aaralan ng Department of Agriculture DA ang mga salik na nakakaapekto sa presyo ng pagkain at aktwal na paggalaw ng merkado. Ito raw ay upang matukoy kung saan nagkakaroon ng price adjustment at paano naiipon ang gastos sa buong supply chain. Itong Martes, January 23, nagsagawa ang DA team ng market visit kung saan nakipag-usap sila sa mga retailer, reseller, wholesaler at market facilitators para makakalap ng datos hinggil sa galaw ng merkado. Ayon kay DA Assistant Secretary Genevieve Velicara Guevara, mahalaga ang patuloy na monitoring upang matukoy ang mga dahilan ng pagtaas o pagbabago ng presyo at magsilbing batayan sa policy discussions. Anya, naging bukas at constructive ang pagkikipag-ugnayan sa mga negosyante sa pamilihan. Napag-alaman nila ang karamihan umano sa mga wholesaler at supplier ay pumapayag na sa pagbabayad gamit ang cheque o online payment platforms gaya ng GCash, Paymaya at bank transfers. Pinuri ng opisyal ang kooperasyon ng mga retailer at wholesaler sa pangangalap ng datos at hindi sila nag-atubiling sagutin ang mga tanong ng DA team. Nilinaw naman ni Guevara na hindi nakakaabala sa kalakalan ang mas mahigpit na inspeksyon sa merkado. Sa halip, nakita ng ahensya ang kahandaan ng mga negosyante na ipaliwanag ang aktwal na nangyayari. Mahalaga raw ito sa pagpapalakas sa market monitoring at sa pagtataguyod ng mas malinaw at patas sa pagpipresyo. Ayon pa sa opisyal, ang price margin ay naaapektuhan ng aktwal na gastusin sa operasyon, kabilang ang bayad sa pwesto, hawker's fee at bayad para sa porterage o kargador. Halimbawa, ang isang 10 kg na sako ng ampalaya ay nagkahalaga ng humigit kumulang 1,000 piso sa retailer mula sa 850 pesos sa drop-off price ng wholesaler. Muli namang susuriin ng DA ang value chain at paralakasin ang distribution model upang mapanatiling sariwa ang mga produkto habang nananatiling abot kaya ang presyo para sa mga mamimili. Sa huli, hangad din umano ng pagsusuri na mapigilan ng hindi makatwirang pagtaas ng presyo, maprotektahan ang mga consumer at matiyak na episyente at hindi spekulasyon ang nagtutulak sa presyo ng pagkain sa mga pamilihan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang mas organisado, mas moderno at mas maunlad ang Balaka City. Ito ang sentro ngayon ng lokal na pamahalaan ng nasabing lungsod kasunod ng isinagawang Comprehensive Land Use Plan o CLUP Updating Workshop nitong Martes, January 27. Kasama ang City Council at Department Heads ng syudad, pinangunahan ni City Planning and Development Office o CPDO Head Rosano Pacquiao ang workshop kung saan tinalakay ang mga konkretong hakbang ng LGU upang higit pang mapaunlad ang estado ng Mabalacat at maging isa sa pinakamaunlad na syudad sa rehiyon. Tampok din sa presentasyon ang mga pangmatagalang plano ng pamahalaan tulad ng pagtatayo ng iba't ibang road connections, pagpapalawak at pagpapaganda ng mga pangunahing lansangan upang mahabuti ang mobility at accessibility sa buong Mabalacat. Ayon pa kay Mayor Jel Daquino,
Target ng kanyang administrasyon na gawing industrial hub ang Mabalacat City sa tulong ng patuloy na pagpasok ng mga investor at pagpapatupad ng malalaking infrastructure projects. Kinilala ng pamahalang lungsod ng Angeles ang dalawang Angelenyong atletang nagwagi ng bronze medal sa 33rd SEA Games na ginanap sa Thailand noong Disyembre. Pinarangalan sina Christine Abraham ng Philippine Netball Team at si Jasper Kamingal ng men's doubles petanque para sa kanilang husay at determinasyon sa larangan ng palakasan. Binigyang diin ng lokal na pamahalaan ang kahalagahan ng patuloy na suporta para sa mga local athletes. Anila, magsisilbing inspirasyon ng naabot na Abraham at Kamingal upang mahikayat ang mas marami pang kabataang Angeleño na pasukin at paghusayin ang kanilang kakayahan sa sports. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung hanap nyo ay elegante at praktikal na sasakyan, ipapakilala namin sa inyo ang Geely M Grand 2025 with sunroof, isang modern sedan na puno ng styles at features. At ang isa pang kagandahan, available ito sa Laos Auto Group, kaya Kabalen at mga karating lalawigan, hindi na kailangang lumayo pa. Tara na silipin ang iyo pang standout features ng Geely M Grand 2025 at kung bakit ito ang tinaguriang sedan na may premium feels sa presyong pasok sa budget. My name is Kim Pring from Geely Pampanga, your sales executive. Today we are going to discuss the Geely 2025 Geely M Grand Luxury. Sa Geely M Grand Luxury pa ma'am, we do have the 1.5 liter and 4 cylinder. Also, sobrang tipid niya sa gas. Like yung sabi nga natin sa fuel consumption natin, we can achieve 15 kilometers per liter. Sa long drive na po yun. And also, sa features niya ma'am, meron tayong cruise control. So, hassle-free kapag mag-drive tayo sa mga long drive natin like sa expressways. Imagine yung pag-drive natin na mahaba-haba, kaka-apak ng gas natin. Mapiprevent na natin yung ngawit kahit na automatic yan. 25 Geely Luxury po natin ay merong sunroof. So, you may also enjoy the view, diba, sa labas. Sayang yun pag hindi nila nakuha. So, even though half lang siya, pero you may also still enjoy the view. Sa safety features naman po natin, ma'am, hindi tayo talo kay Geely. Meron tayo sa brake, imagine sa brake na lang, meron tayong drum brakes. Also, yung mga suspension po natin is MacPherson strut sa harap. Then sa rear naman po is the torsion beam. Also, yung ma'am, unit natin ay merong rear camera and parking sensors. Pag park or aatras tayo, makikita na natin yung likod natin. The M Grand Luxury has a 5 seating capacity. Dun sa seats naman po, leather na po yung seat natin. Then sa driver side nga po pala, electronic adjustment po siya. Yung likod ni M Grand is malaki yung space. We do have 500 liter cargo volume. Imagine that space. Napaka-spacious niya. For the entertainment features, meron tayong infotainment with Apple CarPlay. Additional yan ngayon. Before kasi sa mga previous units natin, wala tayong CarPlay. Yung software lang po ni Geely ang gamit natin. Ngayon, managdagdag si Geely ng Apple CarPlay. For the SRP price is 949,000. Then the discount for cash payment or PO is 40,000. Ngayon, ma'am, kung sa financing natin, 58,000 all-in down payment na yon. Then your monthly is 19,652 pesos for 5 years. Also additional po, yung promo natin, pwede natin siya extend to up to 7 years. The cash naman po is free na yung 3 years LTO po natin. And yung
yung natin, pinagmamalaki natin 1 year 24/7 roadside assistant, yung LGC, which is the LGC Cares. Currently sa 2025, we only have the luxury or the top of the line. Ngayon, kung gusto po natin ng mid-variant and also ng base model, we do have the Geely M Grand S or the manual transmission, and also yung 2023 Geely M Grand Comfort. You may contact us at 0918-854-2766. Yung Geely Pampanga main page po, and also may official page po na Geely Pampanga by Kim Empring. We are located here at Jose Abad Santos Avenue, Carol Fuso Building lang po. Mas pinatibay ng Zeus Coffee Thunderbells ang kanilang lineup para sa 2026 PVL All-Filipino Conference sa pagdagdag kay Rachel Dakis na magbubukas ng panibagong kabanata sa kanyang karera sa PVL. Isang bagong yugto ang bubuksan sa karera ni veteran spiker Rachel Dakis matapos itong lumipat sa Zeus Coffee Thunderbells bago ang 2026 PVL All-Filipino Conference. Mula sa Farm Fresh Foxes, inaasahang mas magkakaroon ng mas malino na papel si Dakis sa Thunderbells. Matapos ang limitadong laro niya noong nakaraang taon dahil sa mas batang komposisyon ng kanyang dating koponan. Sa edad na 38, balik entablado si Dakis sa volleyball court matapos ang panandaliang pahinga, kung saan sinubukan naman niya ang larangan ng negosyo sa pamamagitan ng pagbubukas ng Forn de Manila na isang Filipino bakery sa Barcelona, Spain. Isa sa mga highlight ng kanyang paglipat ay ang muling pagsasama nila ng matagal ng kaibigang si Jovelyn Gonzaga, na muling bubuhay sa kilalang Gonzaga-Kiss tandem na nagsimula pa noong 2011. Matatanda ang naging haligi ang dalawa ng Philippine Army Lady Troopers at kalaunan ng Signal HD Spikers noong kasagsagan ng Philippine Superliga. Bahagi rin si Dakis ng mas malawak na roster revamp ng Zeus Coffee na nagdagdag ng ilang veteran players upang mas palakasin ang kanilang kampanya matapos ang makasaysayang finals finish ng Reinforced Conference. Sisilipin agad ang bagong anyo ng Thunderbells sa pagbubukas ng kanilang 2026 PVL campaign sa February 3 kontra Capital One Solar Spikers sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan. At yan po ang game on. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. More than 2 decades mula nang ipalabas ang isa sa pinaka-iconic na reality show sa kasaysayan ng TV, muling mapapanood ang America's Next Top Model bilang documentary series sa Netflix. Dito muling uungkatin ang mga kwento at kontrobersyang umusbong sa likod ng matagumpay na palabas. Ang buong detalye alamin sa Chika Express ni Ashley Colleen Salazar. Sa likod ng glam, drama at competition sa early 2000s hit show na America's Next Top Model, may mga kwento at kontrobersyang muling pag-uusapan at bibigyang linaw sa paparating na series ng isa sa pinaka-iconic na reality show in the history of TV. Ang America's Next Top Model na minsan naging pangarap ng libo-libong aspiring models ay muling mapapanood hindi bilang runway and modeling competition, kundi bilang Netflix documentary series titled Reality Check Inside America's Next Top Model na magpipremiere sa February 16. Unang ipinalabas noong 2003, naging bahagi ang America's Next Top Model ng golden era ng reality TV. Pero hindi lang mismong show ang iconic, dahil pati ang host, isa ring fashion icon at trailblazer sa modeling industry. None other than the legendary supermodel, Tyra Banks, na nagbigay buhay sa America's Next Top Model. Kaya naman mabilis itong sumikat at naging global phenomenon na umabot sa mahigit 100 million viewers worldwide. Pero sa likod ng glam, fierce poses at dramatic eliminations, may mga kwento ngayon lang masusing ilalahad. Sa 3-part documentary na idinirect ni Mor Lucy at Danielle Sivan, bubuksan ang mga exclusive behind the scenes mula sa creative process, judging moments, hanggang sa mga controversy na matagal nang pinagtatalunan online. Tampok sa series ang mga interview kina Tyra Banks,
creator at executive producer na si Ken Mock at mga dating judges na sina J. Manuel, Miss J or also known as J. Alexander at Nigel Barker. Kasama rin ang mga dating contestants at winners tulad ni na Danny Evans, Shandy Sullivan, Whitney Thompson, Kenya Hill at iba pa na magbabahagi ng experience nila gaya ng pressure, expectations at epekto nito sa kanilang buhay matapos ang show. Bagamat kinilala ang America's Next Top Model sa mas diverse na representation sa modeling, naging sentro rin ito ng criticism dahil sa extreme makeovers, outlandish photoshoots at mga makapagpigil hiningang comments ng judges tungkol sa katawan at itsura ng contestants. Sa documentary, muling sinusuri ang mga eksenang ito, lalo na ngayon sa panahon ng social media kung saan mas bukas na ang diskurso tungkol sa mental health, body shaming at fair treatment. Isa rin sa aabangan ang pagbalik tanaw sa bigla ang pag-alis ni na J. Manuel, Miss J at Nigel Barker noong 2012 na matagal nang palaisipan sa mga fans. Sa reality check, Inside America's Next Top Model, hindi lang nostalgia ang ihahatid nito, kundi isang mas malalim na pag-unawa sa legacy na isang palabas na humubog sa culture ng reality TV. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Ashley Colleen Salazar para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news and current affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page sa CLTV 36 Official o tumawag o mag-text sa 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.